Hello everyone! Ayan, may pabubble si host. Magpapabubbles tayo ngayon. Ayan. Ayan, so makikita nila na naka-live na si Bicolana Ako Vlog. Hello everyone! Hello, hello, hello! Hawakan muna natin ang ating phone habang hindi pa tayo nakasetup. Idire-diretso ko to ngayon live ko hanggang gabi. Para makakaaga ako hanggang gabi na ito. Okay. Okay guys. Ipanood ko din si Starla. Meron din ito eh. Si Starla. Starlang account ko dito. Hello, hello. Sa mga nandyan, maraming salamat. Ayan, dalawang nanonood. Thank you. Hello to my 2 million viewers. 2 million viewers.
Hello, 3 million viewers in the house. Thank you so much. Ilagay mo ito mamaya dyan. Apaan? Talilipat ako dyan. Thank you. Hello. Ito yung saksakan. Ipatong mo na lang naman. Ako. Pwede alisin ko. Hello, shout out to everyone. Wait lang guys. Ayusin natin ang ayusin natin ang ouch. Okay.
Punta dun. Oh, ayusin natin. Guys. Nahilog. Dapat may stopper.
1 minute more to go. 1 minute more to go. Ayan. So, tapusin lang natin ito, guys. Then, I'll see you on my next live stream at 7 p.m. tonight. Okay? So, thank you so much, guys. I'll see you again at 7 p.m. Thank you so much. Okay, guys. Bye-bye. I see you again. Bye-bye. See you again tonight at 7 p.m.